Magandang gabi po sa inyo mga kardin. Isa na naman pong palatuntunan nito ng ang inyong The Container Hardinero. Ngayong gabi, papakita ko po sa inyo ang simple, napakadaling paraan, napakatipid at paniguradong makakatulong sa inyong pang-araw-araw na pangangailangan. Ito po ay ang pang-araw-araw nating pinangahalo sa ating mga ginisa, sa ating mga sabaw at sa ating ulam na niluluto. Ito po ang lagi nating ginagamit sa kusina, ang bawang at ang sibuyas. Alam niyo po, napakadali lang naman po talaga paramihin or mag-alaga ng bawang at sibuyas. Ang tanging kailangan niyo lamang po, isang kahit maliit na espasyo or maliit na lalagyan kagaya ng recyclables na ginamit ko po na dating lalagyanan ng soft drinks. Ngayon, nakahanda na po yung ating mga kailangan plus daingay na pala. Pinag-assemble ko na rin po sila. Kagaya nito ang ating recyclable plastic bottles, mga soft drinks, at ang ating compost. Make sure na yung compost nyo po ay well fermented na. Ibig sabihin, yung pwede na po siyang or wala na pong organismong nabubulok pa sa kasalukuyan. Sa makatuwid, siya po ay talagang handang-handa na para magbigay sustansya sa inyong itatanim. At yun nga po, ito pong compost natin ay gawa sa ipa or sa tinatawag na lupa ng pinagbalatan ng nyog. At iba pang mga material na galing sa kusina. Tapos, nandito na rin po nakahanda ang ating mga sibuyas, ang ating mga pods ng or cloves ng bawang. Simpleng-simple lang po. Una nyo pong dapat gawin ay make sure na yung ating mga compost or yung ating mga lupa ay medyo basa para pag binaon nyo po ating mga bawang, babaon po natin dyan. Kagaya po ng sinabi ko kanina, hindi naman po nangangailangan ng malaking espasyo ang bawang at sibuyas dahil yung kanila pong pag-uugat o yung root system nila ay napakaliit lamang. Actually, nagpapaikot-ikot lang yung kanilang mga ugat sa kanilang mga lupang nasasakupan. Kaya hindi problema ang espasyo. Alam nyo po ba, isang karagdagang kaalaman, na ang talbos or ang pinag-uusbungan ng bawang ay isa ring masarap na pandagdag sa pagluluto? Ito po ay tinatawag sa English na chives, na lubha talagang makakaragdag sa panlasa ng inyong special na niluluto. At ito nga po, nililinyada natin. Make sure na ang ilalim po ay ang pinag-uugatan. Babaon lang po natin ng ganyan. Tapos, gagawa na lang po tayo ng adjustments. Ang maganda po dito sa pagtatanim ng bawang at sibuyas, since kagaya nga po ng nabanggit ko, araw-araw po natin silang ginagamit sa ating pagluluto. So, just imagine kung sa araw-araw ay makakatipid kayo sa pangangailangan nyo ng pagbili ng bawang at sibuyas, di ba't malaking bagay? Talagang makakatulong sa ating budget. So, imbes na ibibili natin ng mga ito, dadagdag na lang natin sa main ingredient. So, dito naman po tayo pupunta sa sibuyas. Ganun din po. Almost half or kalahati po ng ating binabaon. Kahit kalahati lamang po. Tandaan po na ang mga spices na ito ay hindi naman po talaga nangangailangan ng araw-araw na dilig. Kung mapapansin nyo po, sa farm or dun sa mga pinagtatamnan nila,
kahit po hindi naman po sila araw-araw na basa. Dahil pag araw-araw po or lagi po silang nasa basaan, ay may posibilidad po silang either mapeste o kaya naman ay mabulok sa ilalim ng lupa. Medyo may pagkasensitibo rin po ang sibuyas, lalo na sa mga pesteng tinatawag na harabas. Kung aware po kayo, kamakailan lang po mga ilang buwang nakakaraan sa parteng hilaga ng Luzon, nagkaroon po ng state of calamity kung saan ekta-ektaryang mga palayan or ekta-ektaryang mga taniman ng sibuyas ang sinalanta ng mga pesteng harabas or we call them onion worms. Sila po yung mga kumakain sa mga halaman or sa mga sibuyas habang ito ay nakatanim pa. So tendency is pag anihan na yung mga sibuyas, it's either may pingas or may kagat na. Kaya yung kalidad ay hindi na pwedeng pambenta. But unless kung meron naman po kayong sa inyong sariling tanim, talaga namang makakasigurado kayo na ang inyong umami or ang inyong paggigisa sa inyong mga pagkain ay garantisado at maganda pa nun galing pa mismo sa inyong bakuran. At yun nga ang tinatawag nating container garden or container hardin. At yun nga po na natin gamitin to, mukhang magiging masaya na silang apat. So eto po, pagkatapos naman po natin itong maibaon ay lalagyan naman po natin ito sa isang kahit po sa isang malilim na parte ng inyong hardin or ng inyong bahay. Okay lang din po kung ilalagay natin sila malapit sa naaarawan. Hindi naman po talaga nila kailangan ng sobrang daming tubig. Pero sa ngayon, since kakalagay lang or kakabaon lang po natin sila sa kakabaon lang natin sila sa lupa, ang next natin gagawin ay didiligan po natin sila. At kumuha po tayo ng kalahating tabong tubig kung saan ang tubig po na ito ay ilalagay natin para mabasa lamang ang lupang tamang-tamang basa lang. Para lang po maramdaman ng itininim natin or ma-activate ang kanilang paglago. Ulitin ko po, yung pong mga talbos ng bawang or sa English ay chives ay masarap pong inihahalo or magpapadagdag ng lasa sa inyong mga lutuin. Mapasabaw man or kahit sa mga iniihaw or steak, sa isda, sa seafoods, kahit sa manok para magbigay ng konting anghang. Basahin lang po natin. Sampung paalala pala, pag po, syempre, gumamit po tayo ng plastic bottles, kailangan po nating siguruduhin na ang ilalim po ng plastic bottles ay may mga butas. Dahil, again, ang mga halamang ito po, pag hindi po sila na-drain or naiigahan ng kahit konting iga ng tubig or nakababad lang sila lagi sa basang lupa, sila po ay mabubulok. So, sayang lang ang ating tanim kung magkakaganon. And then, pag nabasa na po natin ang ating mga tanim or ang ating mga ipinunla or ibinaon, lalagay po natin sila kung saan sila po ay makakaramdam ng init at liwanag ng araw. Simpleng-simple po, di ba mga kahardin? So, subukan na po natin. Sana po nag-enjoy po kayo sa ating munting video na ito. And pakiusap lang po sana. Please like and share kung nagustuhan niyo yung video. Marami pong salamat. Bye-bye mga kahardin. Hanggang sa muli. Bye!